Ah, tumirik na sa ate oh. Friday the 13 talaga. Pati sa ate, nabuto ng Friday the 13 eh. Sa hindi inaasahan ay tumirik pala itong si Raptor na pula natin mga idol. Yo, good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? Sa hindi inaasahan ay tumirik pala itong si Raptor na pula natin mga idol. Ah, tumirik na sa ate oh. Friday the 13 talaga. Pati sa ate, nabuto ng Friday the 13 eh. Patay ang marangkada. Patay tayo dito. Hay, ang tagal na na-stuck kasi mga idol. Tapos ganito yung nangyari oh. Papakita natin. Papakita itong nangyari dito kay Raptor na pula no. So ito yung nangyari mga idol. Ayan oh. Parang ito yata yung unang nasira itong si Raptor na pula. Yan siya oh. Ayan, ayaw na. Nire-revolution ko. Ayaw nang umakyat ng revolution no. Pag kinalabit ko naman itong clutch. Ito, papakita natin. Kalabitin natin itong clutch. Ay, cambio muna natin pala. Yan, cambio natin. Ayaw. Ayaw oh. Wala, ayaw. Ayaw umusad mga idol. Puro andar na lang, ayaw umusad. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero sa tingin ko parang spark plug yata ang naging sira nito. Spark plug siguro to mga idol no. Saka wala siyang compression eh. Kaya naghahanap tayo ng pwedeng masakyan. O makikisakay tayo para makuha natin yung spark plug dun sa bahay. Baka sakaling umuki siya. Wala eh, sira eh. So biglaan na lang talaga kasing tumirik kami dito. Bali kasama ko pala si Papang kanina, kaso nauna na siya kasi papunta ng bayan. Papunta sana kami ng bayan mga idol. Hindi ko na alam kung anong nangyari. Binuksan ko na siya, drain na natin yung tawag doon, yung carburetor, baka may tubig. Tapos kinalas ko na rin yung spark plug, okay naman yung spark plug. Okay naman siya, kaso ang problema wala siyang compression. So titignan natin, baka sakali yung dating spark plug sigurong kailangan niya. Kasi nagpalit tayo ng spark plug eh. Palit tayo ng spark plug. Ay, mag-aantay tayo dito na masasakyan. Dito, ewan ko lang. Ayun, pwede siguro makisakay. Babala nagpatulad bro. Babala nagpatulad. Sino? Marimpay. Marimpay? Wan, nadadalanak. Nadadalanak ka? Wan. Ano? Akala ko mailay ka. Ang kuan ang barangkada. Hindi na kahit ang barangkadan. Hindi lang nakahanap tayo ng pwede masakyan. Nasapa ka mo pa ba? Ha? Nasapa.
Alright mga idol, so nagdala na tayo ng trusted mechanic natin. Hulaan nyo nga kung sino to. Bigyan ko kayo ng clue. Dating aktor sa Batang Quiapo. Batang Quiapo ba? Siguro ang dami magsasabi, Baby Giant. Hindi natin alam, baka tubig ng gasolina. Dami. Dumi? Barado? Batay tayo dyan, nasan? Dami. Ay, batay. Dami nalaglag na. Ah, ha, ha, ha. Grabe. Wait lang. Kapain natin. Grabe. Ah, ang dumi nga, oh. Kaya siguro ayaw umusad. Akala ko na kung loss compression na. Patay tayo dyan. Kinakabahan na. Anong sira, Ben? Madumi. Akala ko sasabihin mo na naman yung may-ari eh. Madumi. Saka may-ari yata. May-ari din. Ayaw pa rin, oh. Alright mga idol, so uwi na rin natin pala si Raptor na pula. Pero gagamitin na ulit natin papunta sa bayan, no? Yun lang pala yung naging sira. Yung sa may karburador, madumi. Akala ko na kanina kung ano nang nangyari kasi loss compression siya mga idol, no? So yun lang pala yung sira mga idol, no? Marumi yung sa may karburador. Alright, so dito na siguro matatapos yung vlog natin mga idol, no? So ingat tayong lahat and God bless po. Ride safe, geng geng.